Do you recognize me? Well, it started in the year 2002 and now it's damn 2008, but still, baby, you know me, but you don't know what's in me. It's just like we're starting over again. Yeah. Ang pangalan ko'y Ashley, isang Pilipino waray. Hinimok lang ambisyon pa magkaroon ng sisay. Ang buhay di parang sugat kaya't natuto ng maging matapang. Tanging Diyos lang ang may alam sa ating kapalaran. Ako'y naging matalino, sinikap kong matuto. Dinahandahan ng hakbang hanggang sa marating ko. Ang hinihintay na kasagutan ko. Bawat sa gabal di naging adlan sa anumang hinais. Pagkat mahal ko ang musika, misa'y sakin inilayo, pero di ko kayang ibasura. Ligaw ng bahay ang taong di kilalanin to. Ito'y nag-iisang kultura, ang paniwala ko'y buo. Isusukat ko to, ako'y mag-isang tatayo. Mula sa dulo ng makaakyat, ito ang nais ko. So if you're searching for the truth, this is the truth. And if you have doubts, see me as a living proof. To all my brothers, El Pulido with Sereno, Koray Batasan. Ayaw wala ng YouTube, man. Dapat ang utang na kaburuton. Carl M, Lockdown and Latino of Slingshots. Maraming salamat, Cuadro de Alas, WB Music. Now this is just the beginning. Inuna ko na kayo, pero di pa ako tapos. Di pa ako tapos. Titignan pala ako kasi alam ko Simpleng ba? tao, may simpleng pangarap, may simpleng paniniwala. Bukas pagbangon ko, luluhod ang mga tala. Ako'y magiting, alam ng marami yan. I've been around for almost 7 years in the cluban. Alam ko na marami na ang dumating na pagbabago. Ngunit nasaan pag si Ashley, muling babangon ako. Muling magsusukatan, muling tatahakin ang landas na nasimula. Ulit ang babayo sa bawat mga istasyon ng radyo. Itataas ko ang bandera ng kapwa ko Pilipino. Gado ko, wari-wari, giyapo lang ko. Marami mang pagsubok dumating ay kakayanin ko. That's why I'm taking a stand. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos na ako ay matatag. With this rap, I still will leave it all behind. I'm still breathing. Probably without my music, might as well say to you, my passion is music, man. I love music, I love doing this shit. I wanna share it to my child and tell him, kid, rap isn't all about it. Now being rap artist in the Philippines is not easy. People may take for granted this music and years to consider till they're ready for this. But for all the people who stand with me tonight, let's take another flight. Filipino. I'm waiting for my time. Still focused Ashley, ngayon at kailanman ako'y nandito lang, magbibigay kapahalagahan. Pangangalagaan ang reputasyon na ibinigay at pinagkaloob sa akin ng Diyos. Salamat sa aking mga awitin, salamat din sa pakikinig ng album namin. Salamat sa mga oras na tayo ay magkasama. Sana ay makapiling ko lagi, makitang may ngiti sa labi. Salamat sa libreng edukasyon, mga natutunan ko sa inyo, ako'y lumalaking may ambisyon. At hanggang sa muli, mulit-muli, Ashley still the man behind the scene. This is what I'm always trying to figure out on myself. To never end the battle without even fighting. Never feel weak when you're strong. Never say you're wrong when you're right. Never say die cause you might get the chance of being someone. Be the man, keep your head up, walk like a soldier. Believe in yourself, dream, though when you dream you gotta dream big. You gotta make a way for your pride so you'll survive. Stay strong, keep learning, keep burning. Make them believe in every little thing that you make them follow. They